Psalms 135. Great si Lord. Praise the Lord. Purihin ang pangalan ni Lord. Magpuri kayo, mga servants ni Lord. Kayo na nagsaserve sa bahay ni Lord, sa temple ng Diyos natin. Purihin si Lord, kasi si Lord ay mabuti. Kantahan ang pangalan niya. Sobrang bait niya kasi. Pinili niya ang angka ni Jacob para maging kanya. Kinupkup niya ang Israel bilang sarili niyang bayan. Sure ako na great si Lord. Mas mataas ang Panginoon natin kesa sa lahat ng mga Diyos. Ginagawa ni Lord kung anong gusto niya, sa langit at sa lupa, sa dagat at hanggang sa pinakailalim nito. Siya ang nagdadala ng mga ulap mula sa dulo ng mundo. Siya ang gumagawa ng kidlat sa gitna ng bagyo. Sa kanya galing ang umiihip na hangin. Siya ang pumatay sa mga panganay ng Egypt, lahat ng panganay, tao man o hayop. Doon sa Egypt, gumawa siya ng mga himala at nakakabilib na mga bagay laban sa hari at sa lahat ng servants niya. Pinabagsak niya ang maraming bansa at pinatay ang malalakas na hari. Si Sihon, hari ng mga Amorites, at si Og, hari ng Bashan, at lahat ng mga hari sa Kanaan. Ang lupa nila binigay niya sa kanyang bayan. Binigay niya sa Israel bilang mana. Ang pangalan mo, Lord, forever magtatagal. Makikilala ka, Lord, sa lahat ng generation. Bibigyan ni Lord ng hustisya ang bayan niya. Maaawa siya sa mga nagsiserve sa kanya. Ang mga Diyos ng ibang bansa, gawa sa silver at gold. Gawa lang sila ng kamay ng tao. May bibig nga sila, di naman makapagsalita. May mata, pero di makakita. May tenga sila, pero di makarinig. Ni hindi rin sila humihinga. Yung mga gumawa sa mga Diyos na yon, magiging ganun din, pati yung lahat na nagtitiwala sa kanila. Purihin si Lord, o bayan ng Israel. Purihin si Lord, mga priest ng Diyos. Purihin si Lord, kayong mga Levites. Purihin si Lord, lahat na nag-worship sa Kanya. Purihin si Lord sa Zion, sa Jerusalem na tahanan niya. Praise the Lord. Psalms 136. Forever magmahal si Lord. Mag-thank you kay Lord kasi mabuti siya. Forever siya kung magmahal. Mag-thank you sa Diyos ng mga Diyos. Forever siya kung magmahal. Mag-thank you sa Panginoon ng mga Panginoon. Forever siya kung magmahal. Siya lang ang may kayang gumawa ng mga nakakabilib na himala. Forever siya kung magmahal. Sa husay niya at talino, create niya ang langit. Forever siya magmahal. Nilatag niya ang lupa sa ibabaw ng tubig. Forever siya magmahal. Create niya ang araw at ang buwan. Forever siya kung magmahal. Ginawa niya ang araw para magliwanag sa umaga. Forever siya kung magmahal. Yung moon at stars naman para magliwanag sa gabi. Forever siya kung magmahal. Pinatay niya ang mga panganay ng mga Egyptians. Forever siya kung magmahal. Pinalaya niya mula sa Egypt ang bayan ng Israel. Forever siya kung magmahal. Gamit ang lakas niya, ang powerful niyang kamay. Forever siya kung magmahal. Hinati niya ang Red Sea. Forever siya kung magmahal. Pinadaan niya sa gitna ang bayan niya. Forever siya kung magmahal. Pero nilunod niya ang hari ng Egypt at mga sundalo nito. Forever siya kung magmahal. Nilid niya ang bayan niya na naglalakbay sila sa desert. Forever siya kung magmahal. Pinatay niya ang malalakas na hari.
Forever siya kung magmahal. Pinatay niya ang mga powerful na hari. Forever siya kung magmahal. Pinatay niya si Sihon, hari ng mga Amorites. Forever siya kung magmahal. Pinatay niya rin si Og, hari ng Bashan. Forever siya kung magmahal. Ang mga lupa nila, pinamana niya sa bayan niya. Forever siya kung magmahal. Binigay niya yun sa Israel na servant niya. Forever siya kung magmahal. Di niya tayo kinalimutan nung kawawa tayo. Forever siya kung magmahal. Pinalaya niya tayo sa kamay ng mga kaaway. Forever siya kung magmahal. Binibigyan niya ng pagkain ang lahat ng may buhay. Forever siya kung magmahal. Magpasalamat kayo sa Diyos ng langit. Forever siya kung magmahal. Psalms 137. Lungkot na mga bihag sa Babylon. Sa tabi ng mga ilog ng Babylon, nakaupo kami doon at umiiyak pag naisip namin ang Zion. Sa mga sanga ng puno sa paligid, sinabit na namin ang mga harp namin. Pinapakanta kami ng mga bumihag sa amin. I-entertain daw namin sila. Sabi nila, kantahan nyo nga kami ng tungkol sa Zion. Paano kami kakanta para kay Lord kung biyag kami sa ibang bayan? O Jerusalem, pag nalimutan kita, sana di ko na magamit sa pagtugtog ang kamay ko. Mawala na sana ng silbi ang tila ko pag di na kita naaalala. Pag kinalimutan kong ikaw ang pinaka nagpapasaya sa akin. O Lord, huwag mong kalimutan ang ginawa ng mga Edomites nung araw na binihag nila ang Jerusalem. Ang sinasabi nila noon, sirain na yan, wasakin hanggang sa pundasyon. Babylon, mawawasak ka din. Mapalad ang mga gaganti sa'yo sa masamang ginawa mo sa amin. Mapalad ang kukuha ng mga baby mo para ihampas sila sa bato. Psalms 138. Thank you, Lord. Sinulat ni David. Lord, mula sa puso ko, thank you. Kakanta ako, pupurihin kita sa harap ng mga Diyos. Yuyuko ako sa harap ng temple mong banal. Magpapasalamat ako sa wagas mong pag-ibig at katapatan. Kasi ginawa mong pinakamataas ang pangalan at salita mo. Nung tumawag ako sa iyo, sinagot mo ako. Lalo mo pang pinalakas ang loob ko. Lord, pupurihin ka ng lahat ng hari sa mundo. Kasi narinig nila ang mga promise mo. Kakantahin nila ang tungkol sa mga ginawa mo. Kasi sobrang galing mo, Lord. Kahit napakataas mo, Lord, concerned ka pa rin sa mga kawawa at mga mayayabang di makakapagtago sa iyo. Pag nasa gitna ako ng gulo, iniingatan mo ako. Hinaharap mo ang galit ng mga kaaway ko. Lakas mo ang nagliligtas sa akin. Gagawin mo lahat ng pinangako mo. Walang hanggan ang pag-ibig mo, Lord. Tapusin mo sana kung anong sinimulan mo. Psalms 139. Kilalang kilala ako ni Lord. Kinumpos ni David para kantahin ng song leader. O Lord, tiningnan mo ang laman ng puso ko. Kilalang kilala mo ako. Lahat ng ginagawa ko, alam mo. Kahit malayo ka, nalalaman mo ang iniisip ko. Nakikita mo ako, may ginagawa man o nagpapahinga. Alam mo ang bawat kilos ko. Bago pa man ako magsalita, Lord, alam mo na ang sasabihin ko. Lagi kang nasa tabi ko, sa harap at sa likod.
Siguradong safe ako dahil sa lakas mo. Grabe, kilala mo talaga ako. Sobrang lalim, di ko ma-explain. Saan ako pupunta para makatakas sa'yo? Saan ako pupunta para maiwasan ka? Pag umakyat ako sa langit, nandun ka. Pag bumaba ako sa mundo ng mga patay, nandun ka rin. Lumipad man ako kung saan sumisikat ang araw o tumira man sa pinakadulo ng dagat, nandun ka pa rin para ilid ako. Nandun ka para tulungan ako. Kahit sabihan ko ang dilim na itago ako at maging gabi ang liwanag sa paligid ko, para sa'yo maliwanag pa rin ang dilim at ang gabi kasing liwanag ng umaga. Kasi sa'yo pareho lang ang dilim at liwanag. Ikaw ang nag-create ng buong katawan ko. Binuo mo ako sa loob ng tiyan ng nanay ko. Pinupuri kita kasi ang galing ng pagkaka-create mo sa akin. Lahat ng ginagawa mo talagang amazing. Alam na alam ko yan. Binubuo mo pa lang ang mga buto ko. Inaayos pa lang sa tiyan ng nanay ko. Habang lumalaki ako doon na wala nakakakita, alam mo nang nandun ako. Nakita mo na ako bago pa ako ipanganak. Bawat araw ng buhay ko nakarecord na sa libro mo bago pa mangyari ang mga yun. O Diyos, grabe, hindi ko kayang intindihin ang nasa isip mo. Sobrang dami para maintindihan ko lahat. Kung bibilangin ko yun, mas madami pa yun sa buhangin. Tapos pagising ko, kasama pa rin kita. O Diyos, patayin mo na ang masasama. Sana tigilan na ako ng mga mamamatay tao. Masama ang sinasabi nila tungkol sa'yo. Binabastos nila ang pangalan mo. Lord, alam mong galit ako sa mga taong ayaw sa'yo. Ayoko talaga sa mga nagre-rebelde sa'yo. Galit na galit ako sa mga yon. Kaaway ang tingin ko sa kanila. O Diyos, tingnan mo at alamin ang nasa puso ko. I-test mo ako. Tingnan mo yung mga iniisip ko. Tingnan mo kung may ginagawa akong masama at i-guide mo ako sa daan ng buhay na walang hanggan.